Okay, meron po akong nais na pansinin natin, no? So sana tayo po ay magtuon ng pansin o ng hihilingin ko po na maglagak tayo ng atensyon dito sa atin pong pag-aaralan since we only have, I think, kung hindi ako nagkakamali, dalawa lang po mga verses. So open your Bibles to Psalm 127 verses 1 to 2. Again, Awit 127 verses 1 to 2. It says, "Unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman keeps awake in vain." Ang Panginoong Hesukristo ang mismo magpapala ng kanyang mga banal na salita. Umpisahan na po natin. Makinig po sana tayong mabuti sapagkat kung makukuha po natin ang revelation dito, imposibleng mabuhay ka ng defeated, imposibleng mabuhay ka ng mapagduda. Kung ikaw ay Kristiyano at napakinggan mo to, nakinig kang mabuti rito, tinitiyak ko sa iyo, pagkatapos na pagkatapos pa lang ng vlog na ito, magbabago ang simoy ng hangin para sa iyo. Unless the Lord builds the house. I-take note po ninyo yung word na unless. Maliban in Tagalog. House. Bahay. Bawat tao dinidesire ang house. Kaya, according sa maraming theologians, kaya house ang ginamit dito sapagkat karamihan ng tao gustong gusto ng bahay. Sino nga po ba naman ang ayaw magkaroon ng sariling bahay? Nag-aaral mabuti, makagraduate, magkaroon ng kanya-kanyang sari-sarili mga pag-aari, ano? Maganda po may sariling bahay because especially dito po sa Maynila, marami pong nangungupahan. At kung kayo po ay may sariling tahanan dito sa Manila, inyo po yun, ancestral home yun, pinagpala po kayo. Palapakan naman natin ang Panginoong Hesukristo. Again, unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Ano po ba ang ibig sabihin ng mga katagang natural na ito? Ako kaninang binubulay-bulay ko siya kaninang umaga. Sabi ko, unless si Jesus ang gumawa ng lahat para sa atin, lahat ng gagawin natin, pawang walang kabuluhan, hindi ba? Kasi, kung born again ka na, Christian, no? Siyempre, born again Christian, imposibleng hangarin mo pa gumawa ka mag-isa. Imposibleng ipagmalaki mo pa yung gawa mo eh. Kasi wala nga pong katuturan yan. Natatandaan po ba nyo last week, meron po tayong masama pakiramdam ko last week. Meron tayong, kung matatandaan po nyo, meron po tayong vlog tungkol po sa foundation, no? Sino bang pundasyon ninyo? Diba? Yan ba ay nakatayo sa mga tatag na pundasyon, which is the Lord Jesus Christ? O nakatatag lang po sa sand? Ng, alam nyo, ng beach. Diba? Sa beach, sino po ba ritong, siyempre lahat naman po tayo yearly nagpupunta sa beach, no? Nagagawa po tayo ng mga sand ng mga bahay, pero hindi ba maitmaya po na, oh, ano siya, na nawawasa ka, no? Pag may alon na dumaan. So, makikita po natin dito, unless Jesus Himself is the foundation of anything that you do, unless na siya ang gawin mong pundasyon ng lahat ng gagawin mo sa buhay mo, ang lahat ng yan ay mawawalan lang ng kabuluhan. Okay, let's put it this way. Ikaw ay mayaman. Ipagpalagay natin, may mga bagay na rich kid, ganila, okay, pinanganak siyang mayaman eh. Okay, kasi both parents, no, from the rich clan each, no? So, what do you expect to the kid? Of course, they are heirs. Heirs, H-E-I-R-S. I mean, tagapagmana. Ayun. Heirs din po tayo, pero mas malaking heirs po tayo. Heirs of Jesus Christ. Amen. Di ba mas maganda? So, pero maski heirs sila ng pinakamayaman ng mga tao sa mundong ito. Halimbawa, magulang nila both famous, mayaman and all that, you know. Pero kung hindi naman si Jesus ang foundation nila, meaning, makinig mo mabuti, meaning they don't know the Lord, wala pong kwenta ang kanilang mga buhay. Wala silang kakwenta-kwentang mga nabubuhay sa mundo kasi hindi nila alam si Jesus. Yun. Ay, of course, mahalaga lahat ng tao sa mata ng Panginoon. Pero
Alam mo yun, mabubuhay ka nang nabuhay ka maski sabihin mong 90 anyos. O kung mayaman ka, pwede kang mabuhay hanggang 105 years old dahil pwede kang tulukan ng kung ano ng mga medisina. But if you don't know Jesus, hanggang inabutan ka na kamatay, may impyerno ka pa. Impyerno lang ang buhay mo sa lupa. Impyerno pa sala. Literal. Diba? So unless the Lord, unless sabihin mo, yes, Jesus, I made you my Lord and Savior. Yes, Jesus. Diba? I trust you. Ayun. Siyempre, magtiwala ka muna kay Jesus bago siya maging Lord and Savior sa'yo. Hindi ka pwedeng sabihin na ikaw ang gagawa sa kanya, Lord. Gawa pa rin yon. So, just believe. Ayun pala, sorry. Believe. In its real sense, just believe. Yun po ang nilalayon dito. Kasi ibig sabihin, pag born again Christian ka, nagtiwala ka dun sa tinapos na gawa ni Jesus, yun yung malakas na pundasyon. Okay. Itong verse 2, unless the Lord guards the city. Yan. Unless the Lord guards the city, the watchman keeps awake in vain. Halimbawa, ito yung literal na sinasabi ng Bible. City, kasi nung araw po, uso yung mga bulol na ako, buyoy, no? Pangangamkam ng mga lupa, no? Kinakamkam nila yung mga lupa, di ba? Yung mga Babylonians, nananakop, yan. Mas mga nasabihin, nananakop na. Pangangamkam masyadong nakakabuyoy eh, bulol. So, nananakop sila ng mga lands, nagko-conquer, ganun natin. Ngayon, ang gagawin ng mga, syempre, ng mga syudad na matataas, na malalaki, they will do all their best para, you know what, para hindi makamkam yung kanilang mga, yun nga, you know, lupain. Gagawa sila ng matataas na walls, di ba? Kita nyo ngayon sa Jerusalem, ang dami mga walls na matataas kasi maraming kaaway ng Jerusalem. Hanggang ngayon naman, hindi ba? So, para hindi makamkam. Pero sabi po kasi ng banal na kasulatan, tingnan po natin ha, unless the Lord guards the city, the watchman keeps awake in vain. Ito masasabihin ko sa'yo. Maski bantayan mo ang kayamanan mo 24/7, kung hindi mo isinama si Jesus sa pagbabantay niyan, pwedeng manakaw sa'yo yan. Pwedeng mawala yan sa'yo sa isang, di ba? Daig mo pa ang isang kisap mata ka nga ng River Maya, di ba? Yeah, hindi po ko nagbibiro. Kaya involve Jesus in everything you do. That's why He is Jesus, the God of Gods, the King of Kings, the God of the Universe, the God of the Milky Way. Pag Milky Way, universe na yan, Milky Way pa. O, isama mo siya sa mga ano mo. Sabihin mo, oh Jesus, napakarami ko pong kayamanan. May pera ko sa bangko, may pera ko sa... Hayaan mo, Panginoon, na bantayan mo ito. I-bless mo pa ako para maging blessing sa iba. Yan. Yan ang tamang puso to, you know, to pray, to share your blessings. Kasi wala namang born again na madamot. Kasi yung kadamutan na yan, hindi galing sa Panginoong Jesucristo yan. Galing yan sa Diablo, di ba? So, totoong born again Christian kasi pinadala na yung puso natin. May bago na tayong puso. Di ba? So, yung ating foundation sa lahat, di ba? Matatagpong talaga. Yung foundation po sa mukha, pag ito'y pinahid ng isang dalaga sa kanyang mukha tapos pinawisan niya mukha niya, tanggal ang foundation. Malalaman, maitim pala siya. Naglagay siya ng foundation. Oh, fake beauty, di ba? Ganon din po yan. Pero pag ang foundation mo ay malalim talaga, si Jesus Christ, yan ay tunay na talaga. Kaya kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell. Share this video. Share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ. Huwag mong kalilimutan. Kay Jesus, sigurado ang buhay. Nandiyan na yung life eternal, Zoe life, buhay na walang hanggan. At ang buhay mo dito, buhay na ganap at kasiyasiya. Basahin mo ang John 10:10. At higit sa lahat, gagamitin niya tayo. We are the ambassadors of Christ here on earth. Isang kagalakan na magpagamit sa God of the Milky Way, the God of Gods, para ipahayag ang kanyang ebanghelyo ng kaligtasan sa mga taong sa kanya'y hanggang ngayon at magpahanggang ngayon ay hindi pa nakakakilala sa kanya.
gagamitin ka niya. Oh, anong kalaking karangalan. Gagamitin ako ng God of Gods, the God of the Milky Way, to share His good news. Thank you, and Jesus truly loves us all.